1, 2025 dito sa Prime Suite Hotel Daet Camarines Norte. So, maraming salamat po sa ating mga media partners from the province of Cam Norte na nandito po ngayon, at yung mga hahabol pa po, pwede pa po. So, bago po tayo mag-start ng ating mga topics, syempre po, i-acknowledge muna po natin ang ating mga resource speakers ngayong araw. Simulan po natin sa ating Provincial DOH Officer ng Camarines Norte Provincial DOH Office, Dr. Lalaine E. Villasis. Yan. At kasama din po natin ang ating Medical Officer 3 at Regional Program Manager ng National Rabies Prevention and Control Program na si Dr. Xavier P. Vallejo. Lakpakan naman po. And of course, hindi po kumpleto ang ating press conference ngayong araw kung wala po ang ating mga kasamahan sa Camarines Norte Provincial Health Office. Simula po kay Nurse 3, Mr. Marino A. Abogado Sr. Maraming salamat po, sir. And of course, sa ating Nurse 4 na si Miss Lana Cristina Salma Fuertes. Para po sa ating panimulang mensahe, pakinggan po natin ang ating Provincial DOH Officer na si Dr. Lalaine E. Villasis. Isang malusog na pagbati po sa lahat. On behalf of our Regional Director, Dr. Rosa Maria Rintillo, welcome sa press conference ng Department of Health, Bicol Center for Health Development. Natutuwa po kami na nakabalik sa probinsya ng Camarines Norte upang ihatid ang mahalagang mensahe sa kalusugan. Tatalakayin po natin ngayong araw ang napapanahong paksa tulad ng rabies, tuberculosis, paragonimiasis, and school-based immunization. Siyempre, kasama po natin from the Provincial Health Office, itong nasa kanan ko po at nasa kaliwa, o nasa kanan ko at nasa kaliwa, at ang Provincial DOH Office upang bigyang linaw ang inyong mga katanungan. Ang rabies ay isa lamang sa nakakamatay na sakit, ngunit ito po ay highly preventable. Dahil dito, binibigyan din natin ang responsible pet ownership, kung saan pinapaalala natin ang pagbabakuna ng ating mga alagang hayop. Hinihikayat naman namin ang publiko na magpakonsulta at mag-avail ng kompletong anti-rabies vaccine para sa siguradong proteksyon mula sa rabies. Isa rin pong paksa ay ang tuberculosis prevention and control. Ang kagawaran kasama ng aming partners ay nagtutulungan sa paggawa ng TB Active Case Finding sa komunidad. Hinihikayat po namin na ang lahat na merong ubo ng 2 linggo pataas o may kasamahan sa bahay na may sakit na tuberculosis na mag-avail po ng TB screening services para sa agarang pagtukoy kung kayo po ay may sakit na ito. At dahil pasukan na naman, pinabalik po ang school-based immunization para po sa ating kabataang grade 1, grade 4, at grade 7 para po may sapat na proteksyon laban sa vaccine-preventable disease. Ang hand, foot, and mouth disease naman ay isang nakakahawang sakit na kumakalat sa pamamagitan ng direct contact sa droplets na may virus mula sa isang pasyente na mayroon ito. Kapag nakakaramdam ng sintomas ng HFMD, kumonsulta po sa inyong doktor o sa pinakamalapit na primary care providers. At syempre, ang paragonimiasis, marahil ligid sa kaalaman ng iba ang sakit na ito. Ito ay isang impeksyon dulot ng parasitic flatworm na Paragonimos na maaaring makaapekto sa baga at ibang parte ng katawan. Maraming salamat po sa inyong partisipasyon. Hiling namin inyong patuloy na suporta sa pagbabahagi ng mga mensaheng ito sa ating kapwa Camnorteños, Bicolanos. Lalo na po ang paragonimiasis na ligid sa kalaman ng ilan.
Sama-sama nating isulong ang serbisyong Salud Bicolnon. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Dr. Lalaine E. Villasis. Ngayon naman po, syempre, i-acknowledge din po natin ang mga media partners po natin na andito. So, kay Ma'am Maria Angelica Efa from Bicol News Online. Hello po, ma'am. Ayan. Sir, Ma'am Mia Concordia from MGL Broadcasting. Si Ma'am Mia po. Asan po siya? Ayan. Meron din po tayo from CC, tama po ba? CCTV News. Tama po? Ayan, si Sir Dino. Ano pong pangalan niya, sir? Ano pong pangalan niya, sir? Sir Ping po from CCTV News. Ayan. Dito rin po from Boom, anchor po ng Boom News, Ma'am Ella Agnes. Hello po, ma'am. Thank you so much po. And ABS-CBN, Jason San Fernando. Hi, sir. At syempre po, nandito po ang ating Philippine Information Agency, Cam Norte po, ang ating news correspondent na si Sir Ray June Villamonte. Ayan. Alright, para simulan po ang ating unang paksa. Ay, si Sir sa Brigada News nakalimutan ko. Ano pong pangalan niyo, sir? Hindi Consuelo po. Sir Don, yeah. Thank you so much po. Para po simulan ng ating unang paksa, pag-usapan po natin ang regional and provincial updates on rabies. Kasama po si Dr. Xavier P. Vallejo. Good morning po. Tatayo po ako para may ano. Tumatayo po talaga pag best. So, good morning po sa lahat. So, before I start the presentation, i-discuss ko po, so for the awareness of media, ang National Rabies Prevention and Control Program po ay hindi lang program ng DOH. So, the media should be aware po na this program has other lead agencies such as Agriculture, DepEd, DNR, and LGUs and DILG. So, ang i-discuss ko po ngayon ay more on the DOH side of the program. So, good morning once again. I'm X, and together with me sa program po is si Ma'am Aida Jeremias and si Sir Jaime Villanueva ng region. So we handle the National Rabies Prevention and Control Program on a regional level. So this is the slogan po of the past Rabies Awareness Month last March, which is the Rabies-Free na pusa't aso, kaligtasan ng pamilyang Pilipino. So as you can notice, binigyan na po nila ng importance yung pusa versus aso. So you will see kung bakit inuuna na nila yung pusa ngayon. So the vision of this program is a rabies-free Philippines by 2030. So anong petsa na po? It's 2025. Medyo malapit na tayo sa deadline. And the goal of this program is to end human deaths from dog-mediated rabies by 2027. Ito po yung pinakamalapit natin na target. So what are the legal mandates of this program? So we have RA 9482, which is the Anti-Rabies Act of 2007. The RA 8485 of the Animal Welfare Act of 1998, the Batas Bilang Pambansa 97, or the Act providing for the compulsory immunization of livestock, poultry, and other animals against dangerous communicable diseases. The EO number 84 series of 1999, which declares March as the Rabies Awareness Month and outlines the measures such as mass immunization of dogs, information campaigns, and creation of National Rabies Prevention and Control Program Committee. And of course, lastly, the Memorandum of Agreement on Interagency Implementation of the National Rabies Prevention and Control Program. So currently, ito po yung rabies situation on a regional level. So as you can see sa slide po, we have data from 2020
to 2025 of the first quarter. So as you can see on the data, we have an increasing trend po of animal bite cases per province. So from 2020, we have 46,831, nag-jump into 52,000, naging 62,000, 70,000, and 104,000 noong 2024. And currently po, this first quarter of the 2025, we have 24,914. Na-question na to before sa press con last time, bakit nag-increase? On a public health perspective po, it's a good sign. Kasi medyo madami na po tayong reporting facility for animal bite. Ibig sabihin, mas nagiging aware yung mga tao na kailangan nilang magpabakuna, kailangan nilang magpagamot. So, this trend will, for the next few years, will go up. It's based on projection namin. So, as you can see on the data sa... sorry. Lang. Ayan, sorry. Sorry. So yun, as you can see po, let's focus now our attention to Camarines Norte. So currently, this 2025, we have 5,105 reported animal bite cases. So, kung titingnan po natin yung data ng 2024, meron tayong 21,000 na animal bite cases ng Cam Norte. So, most probably, same data po ang makukuha natin this 2025 kasi quarter 1 pa lang naman yung reported. So that's all for the animal bite cases ng per provincial level. So let's now, ito po yung tawag dito, presentation ng graph kung ano yung pinakamadami. As you can see, still Camarines Sur, being the biggest province in the Bicol, has the highest case number of animal bite. So as for the human rabies suspect, yung data po natin from 2020 to 2024 is very fluctuating. Nagkaroon tayo ng 26, naging 35, naging 16, naging 26, and noong 2024 we have 35 deaths on last 2024, and ngayon pong 2025 we have 5 as of July 19 of Morbidity Week, so 2025. So, knock on the wood po, kung ipoproject po natin yung mababa pa tayo sa kung ano yung nangyari sa last 2024. Due to awareness na din po ng mga tao na magpabakuna. So, as you can see po sa graph, on a national data, sa buong Philippines po, mas madami yung nakakagat or may animal bite cases na male. However, in the Bicol region, mas madami po tayong animal bite cases na female. Na-question na nila ito sa akin, sabi nila, bakit daw mas madami yung babae sa Bicol region yung cases ng animal bite? Ang mga sagot nila sa akin is most probably daw yung mga babae is yung mahilig mag-pet ng mga dogs and cats. So sila yung madaming reported cases ng animal bites. So by age naman, ito po yung graph, mas madami pa din yung more than 15 na nakakagat or nakakalmot sa Bicol region. Pero currently po, meron na tayong tinatawag na recommended ng PDEA na pwede na pong mag-pre-exposure prophylaxis yung mga pediatric population. Kaunti-unti na po yung i-roll out ng mga pediatrician pero hindi pa siya integrated sa National Immunization Program ng DOH. So, as you can see sa slide po na to, mas madami daw yung cats natin. Pero on a national, statistically po sa Bicol region, we have the same cases almost of dogs and cats. So, sa Bicol, sa buong Philippines po, always madami si dogs. Sa Bicol region lang, medyo pantay si cats and sa dogs. Kaya siguro nagbibigay na sila ngayon ng importance with the cat. Kasi isa sila sa secondary source ng rabies natin. With that, ito po yung next kong gustong i-reiterate sa media. Total, ito po, nare-reach nyo yung mga population natin. Pwede nyo silang masabihan na ang pinaka-important po na aspect ng Rabies Prevention and Control Program is the responsible pet ownership. Kasi,
kung babalikan po natin, wala naman tayong rabies or wala tayong mabakunahan na rabies kung yung mga pet owners ay napapabakunahan nila yung mga pets nila, yung dogs and yung cats nila. So wala sana tayong problem if walang mga galang dogs, walang mga asong kalye, asong pusang kalye na pwedeng maging source na rabies. So, in the Philippines, we have responsible pet ownership is responsibly or primarily governed by RA 8485, which is the Animal Welfare Act, and the 9482, which is the Anti-Rabies Act. So this law outlines the responsibilities of pet owners, including proper care, ensuring vaccination and registration, and maintaining control of their pets. So for animal welfare aspect, pet owners should provide pets with their sufficient food, clean shelter, and appropriate veterinary care. Di ba po, pag pet owners ka, or pet owner ka, dapat binibilan mo silang pagkain, may tirahan, and of course, dapat dinadala sila sa veterinary. And of course, no maltreatment. It is illegal to neglect, torture, or maltreat any animal. And of course, the law prohibits acts of dog fight, horse fights, and animal using in an unauthorized research or experiments. So, ano po yung aspect na rabies prevention control program sa responsible pet ownership? Of course, first is yung mandatory vaccination. So, all pet dogs and cats must be vaccinated against rabies, and the owners must maintain vaccination record. And of course, dog must be registered with the relevant authorities, and dogs must be kept on a leash and under control when in public spaces. And of course, dog owners must immediately report dog bites to the authorities and cooperate with the investigation. So the general responsibility of pet owners should include ensuring clean and secure living space for the pet, and provide enrichment to play, socialization, and training, and owners should be aware of their pet's specific needs for exercise, feeding, and attention. Di ba po? May mga farm daddies, farm moms po ba dito? Di ba? They care for their dogs and their pets. And of course, commitment to lifetime care. Pet ownership is a long-term commitment, and owners should be prepared to care for their pets throughout their lives. Maikli lang naman yung lifespan ng mga alagang pusa at alagang aso natin. For sure, mauuna sila. So, for the meantime, give them the best their life can be. And what are the consequences of this violation? So, fines and penalties can be imposed for violation of Animal Welfare Act and Anti-Rabies Act. So, in cases of dog bites, owner may be held liable for medical expenses and other damages. Di ba po ba, pag may nakagat, yung aso natin, nakapitbahay, responsible tayo yung magpabakuna ng mga nakagat nun. So, kasama po yan sa, dito sa responsible pet ownership. And of course, refusal to comply with vaccination and observation requirements also result to fines. So yun po yung dapat i-reiterate natin sa population na may multa kung hindi natin naaalagaan ng maayos yung mga alaga nating pusa at aso. So, what are the activities po on a regional level? Kung ano yung ginagawa namin ngayon? Currently, we provide trainings po on rabies management training, or pinapatrain po namin yung mga nurses and yung mga doctors per municipality for them to be adequately trained sa rabies exposure management. We have advocacy trainings or advocacy activities, and also we provide anti-rabies vaccine and rabies immunoglobulin. So may mga selected facilities po tayo na nagsusupply tayo ng libreng bakuna ng aso at tinatawag nating RIG or E-RIG or H-RIG. Pero hindi po natin lahat yung nasusupplyan. So minsan, limited lang talaga siya. And of course, we have press release and health advocacies and advisories. And we have an ongoing updating directory of the private ABTC, kasi sila po yung madalas na nagiging problem natin ngayon. Para silang mushroom na nagsusulputan. Nakikita niyo po ba, di ba, left and right, meron tayong mga animal bite center na hindi
certified ng DOH. So sila po yung medyo nagiging problema natin ngayon. With that, nag-release po ang DOH ng infographic last June. Last June, ito po, kung nakikita niyo sa DOH page, ito po, nag-release kami ng ganitong infographic. Tiyakin na magpabakuna lamang sa DOH Certified Animal Bite Treatment Center or Animal Bite Center sa inyong lugar. So, pag i-scan niyo po yung QR code, meron po kaming listahan dyan ng mga Certified Animal Bite Treatment Center sa buong Bicol region. So, with this, at least maging po aware yung population or yung mga tao sa province natin na ito po yung mga certified natin. So, they can visit po the list or they can visit the DOH page para ma-access po yung list kung saan sila pwedeng pumunta if ever nakagat or nakalmot sila ng aso or ng pusa. So ito po yung list, i-breakdown ko na lang natin. Let's focus our attention to Camarines Norte. So sa Camarines Norte, ito po yung Certified Animal Bite Treatment Center natin and Animal Bite Center. First, we have the Camarines Norte Provincial Hospital, which is nandito. And of course, we have the Labo District Hospital Animal Bite Treatment Center, located in Talabatib, Labo. We have Santa Elena RHU. We have MJDC Vaccine and Wound Care Center sa Bagasbas Road, Daet, Camarines Norte. And of course, we have JJQ Animal Bite Clinic sa Daet pa din. And we have Santiago Animal Bite Center located in Labo. And we have Glexen Animal Bite Center located in Paracale. So, lahat po ng Animal Bite Center na hindi nabanggit sa listahan na ito ay hindi po sila certified ng DOH. Hindi naman po sila sabi na pero pag DOH certified kasi, chine-check po namin yung quality of vaccine, yung training ng doctor and ng nurse, and kung paano nila ibigay yung bakuna. So, we make sure na tama po yung pagbibigay at tama yung bakuna at yung bakuna ay hindi peke. So, kung yun po dapat i-visit, kung nakagat sila, ito po yung kailangan nila mga puntahan na mga facilities. Okay, moving on. So, ang parting message ko po sa rabies is ito. Rabies is 100% fatal, but 100% preventable. Palagi po namin inuulit-ulit. Once na nakagat ka or nakalmot, punta na po agad sa Animal Bite Center, Animal Bite Treatment Center. Hindi na po solusyon yung mga tandok, yung bawang, sibuyas, paminta, kasi adobo po yun, di ba? So, we make sure na pag nakagat, magpapakuna ka agad. Kasi ito po yung palagi namin inuulit-ulit. Once na nagka-rabies ka, 100% sure na kung saan ka man pupunta. Pero it is 100% preventable po once na nabakunahan ka ng anti-rabies. Hindi pa ako magti-take you kasi meron pa po akong susunod na topic. Ma'am, take it away. Hindi, diretso ko na. Next topic. So my next topic would be... Yeah. So ito po, ito talagang topic na to is... ni-request po talaga to ng aming regional director. Kasi it's for the media na being aware po na meron ganitong sakit. Kasi hindi naman, sino po ang nakakaalam sa ganitong sakit? Di ba po? Ito po kasing disease na to is under, tinatawag namin sa DOH na neglected tropical disease. Ibig sabihin, siya yung mga disease na hindi na napapansin, napapabayaan, wala nang pakialam yung mga tao. So let's now discuss the paragonimayasis, which is the lung flu. So ano po ba yung paragonimayasis? So ang paragonimayasis ay cause daw po ng infection ng type of parasitic worm called Paragonimus or the Paragonimus fistermani as its scientific name, or tinatawag natin itong fluke. Para siyang bulate, para siyang worm, pero fluke po yung term. So it is commonly known as lung flu. So typically, ito po ay namumuhay sa baga ng tao once na na-infect ka. So it spreads sa skin, sa brain, and other organs.
So paano po tayo nagkakaroon ng paragangliomyces? So ang primary source po nito sa Philippines ay pag kumain ka ng raw or undercooked crabs or crayfish. Or minsan po, yung ano kasi, yung mga freshwater crabs natin. Usually yung mga freshwater crabs natin, ginagawang kilawin. May mga kumakain po ba nandito? May mga nababalitaan pa kayo nandito. So meron po nun. Pag once na kinain mo yung crab or yung crayfish na kilaw lang, may maaari po na meron dong namumuhay na parasite, which is the lung fluke. So once na kinain nyo yun, kinilaw, pwede pong maging cause yun kung bakit ka magkakaroon ng paragangliomyces. So, sa Asia po, ang iba, it's ginagawa siyang traditional medicine yung juice ng crab or ng crayfish. So, ano po yung transmission natin or ano yung life cycle natin? So, halimbawa po, ako may paragangliomyces, tapos hindi naman na-detect na may paragangliomyces, tumae po ako sa tawag dito sa open source of water or sa ilog or kung saan man. Yung tae po na yun, or yung poop, meron yun na itlog. So yung itlog na yun, magsiswim yun into the river. Then yung bulate na yun, papasok yun sa mga suso. So yung suso, kakainin yun ng crabs or ng crayfish. So yung crayfish or yung crab, pag kinain mo siya ng kilawin, doon makukuha yun yung tinatawag natin secondary source. So pag kinain mo yung crab na raw, fresh, or kinilaw na hindi naluto, yung bulate, once na dumaan sa tiyan, mag-ano siya, parang, mag-ano siya, tawag dito, doon siya mapipisa. So once na napisa siya, magmamigrate po na yung bulate towards sa baga. Kaya siya tinatawag nilang fluke. So let's now move on to ano yung symptoms once na nakain mo na yung bulate. So the typical onset is mag-appear po to 2 to 8 weeks after consuming the contaminated food. And usually po, nami-misdiagnose siya as TB, kaya po siya integrated ngayon sa TB program, and para siyang lung cancer. Bakit? Kasi po, ang symptoms niya is fever, chest pain, cough, pagdura or pag-ubo ng plema na may dugo, and of course, weight loss. So kung papansinin nyo, kung hindi po kayo aware, itong mga symptoms na to ay symptoms ng TB or symptoms ng lung cancer. So, nami-misdiagnose siya bilang ganon, TB at lung cancer. So, hindi po natin na-detect na may paragangliomyces. Kaya, ito po yung ginagawa namin, awareness from our program na maging aware yung media na may ganitong sakit. Para at least masabi natin sa general public. So, ito po yung mga symptoms minsan pag yung crab or yung bulate na sinasabi ko na nasa tubig, nag-crawl sa skin, pwede po siyang mag-cause ng cutaneous paragangliomyces. Or pag pumunta siya sa utak, tinatawag natin na cerebral paragangliomyces. So, ito po yung current surveillance demographic natin sa Bicol region. So last October 2024 sa Kasiguran, Sorsogon, nag-test po tayo ng 25 patients. So out of 25 patients po, out of 23 of those 25 po ay positive for paragangliomyces. So na-screen sila kasi sila yung mga tinitreat na natin sa TB pero hindi gumagaling. Kaya po natin sila in-examine for paragangliomyces. So out of 25 of those, 16 doon ay lalaki and 9 of those are females. And last month, nagkandak po ulit ng surveillance testing Bicol region and selected municipalities na po ito ng Bicol. Meron ng Camsur, Sorsogon, Masbate I think. And of course, ito po yung na-found out namin. Out of 27 sa 36 patients, we have paragangliomyces doon sa 27.
and 0% is co-infection ng TB. Na tulad ng sinasabi ko kanina, na kamukha niya si TB pero 0 co-infection siya ng TB. And 26 of those tested ay males and 10 of those are females. So kung papansin niyo yung data, palaging madami yung males. Siguro sila yung mahilig. Di ba po, mas madami yung males kasi usually yung mga males yung mahilig magpulutan sa inuman ng mga kinilaw. So ito po yung kung papansinin nyo. So let's advise general public kung mag-iinuman lang, pwede namang mag-lechon kawali, di ba? At least luto yun. Pero kung raw crabs or kilawed na crabs, wag na po, di ba? So what are the treatment or what is the treatment of paragoniamiasis? So our treatment of primary medication is praziquantel, which is the most effective drug and treats over 90% of infection. So usually yung hospital na po yung nagre-refer nito sa amin. So ito po yung gusto kong i-reiterate sa media para at least ma-relay natin sa general public how to prevent paragoniamiasis. So first, cook thoroughly the food, of course the crab and the crayfish. Do not eat or raw or undercooked crabs and crayfish, and avoid raw juices. Do not use crab or crayfish juices in food preparation or as traditional medicine. And of course, ito po yung pinaka-important natin, proper waste disposal. Di ba po, gamitin namin yung WHO last kahapon, and 90% of the diseases natin is caused by maduming environment, or almost 90%. So kasama po doon yung paragoniamiasis. If malinis na yung kapaligiran, tama yung pag-dispose natin ng mga garbage, wala tayong ganitong sakit. And of course, sa other endemic areas, nagkakaroon tayo ng population control ng snails and ng shellfish. And of course, ito na yung ginagawa natin ngayon, public awareness campaign. So, ito po yung gusto naming bilang tulong po sa amin, nagpapatulong kami sa inyo, or humingi kami ng tulong na maging aware po yung public na may ganitong sakit. So, ano po yung ginagawa namin sa DOH? We have health education campaigns, and of course, included siya sa neglected tropical disease. And kasama po siya sa pag-monitor ng TB program kasi nga integrated siya. And of course, we implement diagnosis and treatment guidelines. And we ensure drug availability of praziquantel. So, kung meron po kayong patient na may paragoniamiasis, yung gamot po na yon ay hindi available sa local drugstores natin. So, ang ginagawa po ng mga hospital, if ever meron silang na-detect na paragoniamiasis, ay dinadirect po sa region. Kasi po yung gamot na praziquantel ay kami lang po yung nag-dispense. So, i-inform na lang po natin yung public if ever may ganito, sa DOH po dumiretso if ever kailangan ng gamot. And of course, we coordinate with the LGUs of implementation of the program. So yun po for paragoniamiasis, hindi pa ako mag-thank you kasi isusunod na po natin yung hand, foot, and mouth disease. So ito po, nirequest dito ng cluster head ko kasi nagsastart tayong pasukan. And very crucial po to sa mga bata, yung hand, foot, and mouth disease. So ito po yung guidelines, recommendations from the Department of Health. So ano po yung HFMD? Na-encounter niyo na po ba yung HFMD sa media? Di ba si sir? So, ito daw po ay highly contagious viral disease primarily affecting children and occur in adolescent and in adults. So, it is caused by enterovirus such as Coxsackie A16 and enterovirus 71. Very technical, pero yan po talaga yung mga binibigay nating mga pangalan sa mga virus. So most of the cases po are mild, self-limiting, and non-fatal. So ito po yung tinatawag natin ng mga sakit na gumagaling lang ng kusa. Pero yung E71 po yung binabantayan natin kasi sila yung medyo nagkukos na malalang sakit. So currently sa surveillance po ng Bicol Region as of July 19,
same po ng case ng July 12, we have 23 cases of reported HFMD sa Bicol region. So how HFMD spreads daw po? So it is mainly through person-to-person contact and contact with infected nose, throat, secretion, respiratory droplets from coughing or sneezing, contact with fluid from blisters or scabs, contact with infected fecal material, and contact with contaminated objects and surface. Ito po yung palagi na, nung nagpapasyente pa ako, ito yung palagi nung sinasabi sa mga parents. Alam ko cute yung mga anak nyo, yung mga apo nyo, pero wag nyo mga pahaligan sa mga strangers. Kasi hindi natin alam yung mga strangers kung saan sila galing. So, usually po kasi yung mga bata, nagkakaroon sila ng HFMD kasi nilalapitan sila ng mga tito, tita, kung saan galing. Diba? Pag cute yung bata, di ba po, ang tendency nyo, i-kiss yung cute na bata. So, kahit kayo, as much as possible, wag po natin hinahalig-haligan yung bata kung hindi naman kayo naligo ng maayos. Kasi it's the way of causing or spreading the HFMD. So what is the prevention, detection, isolation, treatment, and reintegration guidelines of the DOH? So, ito po, prevention on the community setting. So, strict hand washing. Palagi na natin itong inuulit-ulit. Dumaan na tayo sa COVID-19. Alam na natin itong strict hand washing, hand hygiene, alcohol-based sanitizer, and disinfection ng school, classroom, and high-touch surfaces. And avoid close contact sa may mga mukhang may HFMD. And of course, ulit-ulit na natin itong ginagawa for how many years, yung observe minimum public health standards. Naalala niyo po ba kung ano yung minimum health public standards? Di ba po, mag-mask, physical distancing, and hand washing or hand sanitizing. Yun po kailangan natin i-reiterate sa public na yung minimum health public health standards. And of course, provision of water supply and basic sanitation sa mga areas natin. So ano po yung clinical manifestation ng HFMD? So we have fever, mouth sores, rash sa may arms, sa kamay, and sa legs. And usually yung rashes po ay maculopapular without rashes. Kung nakakita nyo kayo niyan, sila yung may mga butlig-butlig na mga bata sa kamay, sa bibig, and sa paa. Di ba makikita niyo yan? So, diagnosis po dito is usually, yung doktor na yung nagsasabi na mukha itong HFMD. So, mas maganda po na madala sila sa pinakamalapit na pagamutan, RHU or hospital. Then, ang ano po talaga natin is RT-PCR, pero rarely naman na siya if ever wala naman talagang major epidemiologic event. So isolation, of course, once na nagka-HFMD yung bata, nag-aaral siya sa school, it is recommended na mag-isolate muna yung bata. Huwag na muna papasukin sa school para hindi mahawakan yung ibang bata. So ang treatment usually is manage outpatient. Katulad ng nabanggit ko po kanina, ito po yung mga sakit, klase ng mga sakit na gumagaling on their own. So hindi natin kailangan So usually supportive care lang tayo. Hydration, pain management, paracetamol if may lagnat, and other symptoms na pwede natin gamutin. So after gumaling ng bata, usually after 7 to 10 days, pwede na po siyang bumalik sa school, pwede na siyang mag-aral ulit, pwede na siyang makisalamuha sa mga kalaro niya, and of course, kailangan pa din niya mag-practice ng minimum public health standards, which is using the mask, physical distancing, and of course, pag-hand wash and pagsasanitize ng kamay. So, ito yung palagi natin sinasabi, yung parents should prepare their children. So, usually kasi mga magulang, ang iniisip nila, mamimiss ng mga anak nila yung pasok. So usually, kahit hindi pa magaling, pinapapasok na agad. So pagpasok ng bata, nahahawa yung mga bata. So, as the role po ng media, gusto namin na tulungan kami na maging aware yung mga parents na if ever may ganyan yung mga anak nila, pwede naman pakiusapan yung teacher na huwag na munang pumasok. So, ito po yung ginagawa ng recommendation ng DOH. Of course, we do surveillance and we do collaborate with the LGUs, with the LCEs,
And of course, we coordinate with the DepEd yung strict implementation na rin ng hand washing. And of course, provision ng mga health services sa mga hospitals. And of course, ito yung ginagawa natin ngayon, notification sa media and public awareness. So yun po, ito na. Maraming salamat po and thank you so much. Thank you very much po, Dr. Silvio Vallejo. Now to continue the discussion on rabies and school-based immunization, let us hear from Mr. Marino A. Abogado. Good morning, everyone. I'm Marino Abogado, Nurse 3 of Provincial Health Office Technical Division. So I present the data of the National Immunization Program and the rabies program. It is 2 quarters, January to June. So the goal, same with it is a national goal, no? It is to reduce the mortality and morbidity against the vaccine preventable diseases. So ano yung mga vaccine preventable? These are the measles, rubella, tetanus, and those are immunizable diseases. So for the second quarter, ito yung nabakunahan ng ating mga rural health unit with regards to the BCG. BCG is given within 24 hours after birth. No? So, and makikita natin, diet is masyado siyang mataas, but it is subject for a data record, no? Okay, data check, quality check. So, para maayos yung mga data. Then, we have the other RHUs or municipalities. Yun yung accomplishment. And we give also the BCG after 29 days to 1 year. And ito yung mga nabigyan by percentage. So, ang target natin is almost 16,000 projected populations of 0 to 12 months children. Next, we have the hepatitis. It is also given within 24 hours, wherein the province get 25% and other RHUs. So yun yung naibigay. The red one represent the given after 24 hours and within the 7 days. Next, for other RHUs, so these are the accomplishment. Next antigen will be the pentavalent. So the pentavalent is a combination of the 5 antigen in one vaccine, no? So it prevents 5 diseases. So we can see in the data, so mataas tayo dyan sa Penta 3, meaning it represents that we have an available supply from the DOH, and the RHU personnel are moving on getting those defaulters to vaccinate to complete now the 3 doses of the pentavalent. Okay, so mataas tayo yan. And the next is the Tapalonga is yan yung accomplishment nila. Then, with regards to the OPB is the oral polio vaccine. And it is also 3 doses given to the child starting at 3.5 months. And these are our accomplishments. So, meron tayong, at present, we have a shortage of vaccine of the OPB. Kaya kung makikita natin, the green bar represent na medyo mababa na siya kasi may shortage tayo ngayon for the oral polio vaccines. And the IPV or inactivated polio vaccine, so ito yung accomplishment natin. And it is given in 2 doses. And next antigen
is the PCV. Okay, so this is an anti-pneumonia vaccine given also to the children. So mataas accomplishment natin dyan because of availability of the vaccines. Then we have the other antigen. We have the MMR. MMR is the measles, mumps, and rubella, wherein it is given starting at 9 months and less than 12, and we give the MMR2 after 12 months. So, meron tayong decreased accomplishment in MMR2 wherein some of the children ay hindi pa nare-reach out to give the second dose for the MMR rather. Then, for the fully immunized child, meaning when we say fully immunized, so children receive all the antigens before or on her birthday na kompleto niya. So, ang province diet is 29, 26 is Paracale, and 24 for San Lorenzo, and Lapo is 24. The CIC, those represent the children given after 13 months. Nabigyan siya pero sobra na doon sa age group. And for the list side, 23%, 23% also for the Mercedes. Then we have 22 in Basud and Jose Pangaliban. So other RHUs or municipality, we have Capalonga 21, Pinsas 21, San Vicente 21, and Santa Elena is 20. So for the province of Camarines Norte, ang fully immunized child range from January to June is 24%, and for the CAC is 14%. Okay, so today is August 1, wherein the start of the school-based immunization. It is a yearly activity of Department of Health, Department of Education, and the local government. So, ano niyo yung mga ginawa namin? We conducted the orientation and microplanning. Then the DOH also conducted the stakeholder meetings. And for this microplan, as of today, it is 100%. The 12 municipality submitted the microplan. When you say microplan, it is detailed activities for the school-based immunization. And the province also secured an executive order of the governor, and it is still for signature. So, as of today, makikita natin, we need the measles rubella vaccine, and our need is 2,035 vials. So yesterday I was in Legazpi, so the DOH gave us 1,032 vials. So 1,000 plus na lang po kulang natin. And for the tetanus diphtheria, we have enough supply of tetanus diphtheria. And for the human papillomavirus, we need 2,922 doses. It is a single dose antigen. So for the rabies, in support to the report of Dr. Xavier, so this is the status in the province. No? So the last column, 2025, this for the second quarter, we have 14,555 bites. So this data came from the ABTC of CNPH, Lago District Hospital, and the Santa Elena RHUs. And for the immunization, our target in immunization is 90% for the post-exposure prophylaxis, and for the rabies immunoglobulin is 80%, and for the defaulter is 10%. The accomplishment of the province, we reached the target. For the second quarter, we have 91% of immunization coverage, 40% for the RHC, and 49. Then we have 9%. So the second target, which is the rabies immunoglobulin, cannot be reached by 80 because if you are
having a vaccination of pre-exposure, even you are a category 3, you need not to be vaccinated by the RIG. Then, with regards to canine rabies and the human rabies, so makikita natin the blue line represent rabies in animal and the red line represent rabies in human. So, kung makikita natin, last 2024, so 7 po ang namatay natin sa rabies. We have 7. And nang ginagawa ko yung report, second quarter, okay, 0 tayo. Pero may namatay kami ngayong July. Kaya nilagay ko na dyan, it is the third quarter, we have 1 human rabies from Mercedes. And who are the municipalities affected? We have the Mercedes, Jigpang, San Lorenzo, Binsons, and Labo. And for the canine rabies is Santa Elena, Labo, Daet, Mercedes, and Kapalongga. So, yan po yung may mga namatay na rabies. We have 1 today, ngayong last month, July. And those with human canine rabies, we have the Santa Elena, Kapalongga, Daet, Wilsons, and Laro. So, who are the culprit of this? So, kung makikita po natin, mga 2 years or 3 years backward, the culprit is the stray animal. But today, as we can see, it is a pet animal. No? So, kaya kailangan nating intensify ang advocacy natin on responsible pet ownership. What are the interventions of the province? So, the province implemented this strategy. We have an ongoing rabies-free areas or barangay. So that is started last year. It is for 2 years. So when we say a rabies-free area, so these barangay are performing those indicators leading towards declaring a barangay as a rabies-free. No? One of the indicator is your barangay has no rabies, human or animal, for 2 years. You have a fund to support advocacy on responsible pet ownership. And of course, the barangay itself has performed the different activities to eliminate rabies in their area. So, for the Basu, the indoors, Magno, for Kapalongga, San Isidro, and San Roque. For Daet is Bibirao and Mambalite. Then we have the pig farm, Daihagan, Dahican, and Salvacion. And for the Labo, we have Iberica, San Francisco, and Gumamela, and Anahaw. For the Mercedes is Caringo, and Paracali is Macolabo. And we have the San Lorenzo is Barangay Maisu. So for the San Vicente is Iraya Sur, Santa Elena is Patag Ilaya, for Talisay is San Isidro, and the Binsons is the island of Manokbo and Pinaktigasan. Okay, so other interventions, meron na po tayong mga trained doctors and nurses at the Kapalongga Medical Hospital, Paracali Rural Health Unit, Jose Pamaniban, Rural Health Unit, Lago Rural Health Unit number 3, and the Kapalongga Rural Health Unit. Okay, so that's all. Thank you. Thank you very much po, Mr. Marino Abogado from the Camarines Norte Provincial Health Office. Before we proceed to the last presenter, let's acknowledge more media. So we also have with us today from MMTV News, tama po ba? RMTV, sorry sirs. Ikaw po si Sir Romil Delmundo. Hello po, Delmon. Apo. So, next po, we also have from Brigada Daet, Sir Don De Consuelo. Si Sir, ayan. Hello po. And, andito na po si
ang ating Information Center Manager of the PIA Cam Norte, si Ma'am Rosalita Manlangit. Hello ma'am, good morning. Kasama din po natin si Radyo Pilipinas, ang Station Manager na si Sir George Dayaon. Hi sir. And si Mr. Ronald from Brigada News din po. Hi sir. Kasama din po natin from Cam Norte, PIO, Miss Marifel Fernandez and Ma'am Risa Aguila. And CNTV News po, si Craven Montenegro, tama po ba? Si Sir. And si Sir Nor Jabarca from... Hi sir, tayo ka po. Yan, si Sir Nazareth. Okay po, so let's proceed po to our next topic po. So, to present tuberculosis awareness and control is Miss Lana Cristina Salma Fuertes, Nurse 4, Camarines Norte Provincial Health Office. Good morning po. Tuberculosis is in 2022, TB is placed as the second infectious disease worldwide after COVID-19. It is estimated that 1 million Filipinos are being affected of TB and 17 Filipinos die each day. The Department of Health has a new program which is called Kalusugan, and TB is the priority in the direct delivery of the programs of the program. So what is TB? TB is a disease caused by a bacteria called Mycobacterium tuberculosis. The bacteria usually attack the lungs. However, the TB germs can attack any parts of the body such as kidney, spine, and brain. If the TB germs are affected in the lungs, we call it pulmonary TB, and if the TB germs are placed in other parts of the lungs, we call it an extrapulmonary TB. TB is spread through the air from person to person. Pag ang isang tao kung may TB at nag-ubo siya, nagsalita, at dinala siya ng hangin, at nalangha po siya ng isang taong mahina ang resistensya, siya po ay pwedeng magkaroon ng TB. TB is not spread through a casual interaction, just like sharing someone's hands, saliva from kissing, sharing toothbrush, sharing food, drinks, or sharing utensils. We have two related conditions of TB. One is the active TB disease, and this can be passed to others. And it has a two classification. It's bacterial confirmed, which is this bacterial specimen sample is positive by TB sperm, microscopic culture, rapid test. Ito po yung tinatawag natin na gene expert. And the other one is the clinical diagnosis, bacteriologically confirmed, is not fulfilled by diagnosis made by the attending physicians. Another condition of TB is an active TB disease. Ito po yung TB is the latent TB infections wherein the TB germs are present in the body but are not actively cause illness or spreading to others. It has no symptoms. The chest X-rays are negative, and the specimen tests for TB are expected to be negative also. And it cannot be passed to others. The possible symptoms of TB disease is unexplained fever, unexplained weight loss, weakness or fatigue, cough or 2 weeks or more, chills, and night sweats. Ang TB po ay pwede naman po natin maiwasan. Sa pamagitan po ng pagkonsulta agad ng health centers, kung saan nararanasan ang sintomas ng TB, kailangan po natin magpakonsulta o magpa-gene expert. Sundin lang po natin ang tamang paraan ng pag-ubo at kumain tayong masustansyang pagkain at siguraduhin natin sapat na pahinga para sa manatiling malakas ang resistensya. Ugalitin po natin maghugas ng kamay at magamit ng sabon habang kung tayo po ay naghuhugas. Panatiling malinis din ating paligid, maayos ang ventilasyon ng ating bahay.
papapunahin din po natin ng BCG ang ating mga bagong panganak na sanggol. We have methods for screening for TB. Chest X-ray is the primary tools in diagnostic kung saan po na-X-ray po natin yung mga may sintomas ng TB katulad ng 2 weeks cough and spring fever. At ang Gene Expert din po ang diagnostic tool na ginagamit natin para to detect the person has a TB in the body. Kailangan din po mag-collecta. Sa Gene Expert po kailangan ng 3 to 5 ml sputum collection para po ito siya matest. Dito po sa province, meron po tayong 6 na rapid diagnostic test or Gene Expert sites. Nasa Talisay, Binsots, Laboy District Hospitals, Jose Panganiban, CNPH, and Basud. Meron din po tayong TB Diagnostic Laboratory. Sa ating mga RHU, we have 17 RHU na meron DSSM. At dati po meron tayong 4 na hospitals, pero ngayon po 2 na lang. Since 6 lang po ang ating Gene Expert sites, may mga covered po silang mga RHU to transport the specimen. And meron din po tayo dito XDR sites dito sa province, nasa Basel po MHO. So, the choice of treatment based on the expert results. So, meron po tayong 2 klase ng gamutan. Ito po yung tinatawag natin drug resistance TB and drug susceptible TB. Pag tinawag po natin drug susceptible TB, ito po yung tinatablan pa siya ng first line drugs at 6 na buwan na po siyang gamutan. Ito yung DRTB po, ito po yung hindi na siya tinatablan ng first line drugs at pwede po siya mag-inom ng 6 na buwan hanggang 20 months. So, para po to make it effective ng gamutan ng TB, DOTS o tutok gamutan is the most effective way for ensuring the clients stay on track with their treatments. At ito po yung pag-inom ng gamot sa harap ng health center ng ating pasyente, sa harap ng treatment partner o nurse o health workers araw-araw na walang palya. So, dito po sa province, meron tayong 18 RHU or DOTS IDOTS facility and 1 hospitals, wherein they provide the services of TB diagnostic, treatment, counseling services to patients according to the National Policy of International Standards, DSSM test for enrolled TB patients, DRTB screening or Gene Expert, provision of TB medication for adults and children for free, HIV testing and counseling for enrolled TB patients, and contact tracing and deporter tracking. We have the 5 elements of DOTS. It's the government political commitment to fund and sustain NTP, microscopic services for detect sputum smear positive cases, regular and interactive supply of drugs, direct observed treatment standard course treatment for smear positive patients or tutok gamutan, and standards reporting system or IPs. The treatment success for the national target for treatment success for TB is 90%. So, sa tulong po ng ating mga nurse sa baba, natin nag-exceed po tayo ng 93%. So, 2024 annually, we attained the 93% for the treatment success rate, and the first quarter of 2025, we also attained the 93%. So these are the challenges of the TB program. Still po, meron pa rin stigma and discrimination. Increasing po ang cases natin ng MDR, XDR TB. At marami din po tayong cases for the because of infections or comorbidities, especially those who have HIV case and with those who have diabetes.
And we have a limited resources or stay. Limited pong ating funding and supplies. Sa ngayon po naka-experience kami naman limited supplies of TB meds and high ang patient workload and extended reporting requirements. So the program implementation po in the province, for the continuous training, for the continuous capacity building, meron po tayong, just recently we conducted TB seminars and updates for doctor and nurses. And last year, nagkaroon po kami ng TB seminar din po sa mga midwife and HW. We also conduct for the civil annual data quality check for the implementation of the program for the DSTB, NVR, and RTDLs. Quarterly, nagkakaroon din po kami ng quarterly meetings for nurses, for medtechs, and for the quarterly din po ng meeting for the public and private hospitals engaged. We are also adapting the short treatment course therapy for MDR for 6 months. Dati po kasi ang gamutan ng MDR 18 to 24 months. Ngayon po meron na po siyang 6 months. Meron na rin po tayong short treatment. Just recently lang ito na short treatment course for the STV for children. Kasi dati po 6 months ang gamutan ng children. Pero ngayon din po meron na tayo din 4 na buwan lang na gamutan for children. And for the prevention, we're also adapting the TPT, preventive treatment therapy, which is also for 3 months. For the funding, ang province po meron siyang for this year na 2025, 1,274,000. At nagbibigay din po kami ng 4,000 sa lahat na nag-graduate ng MDR-TB cases. So this is the objective lang po ng TB services is the early detections, independent treatment of active TB cases, and prevented progression of IDTB through TB prevented treatment. So, ang gamutan po ng TB ay very critical to the success of the national TB program. Kaya dedication and compassion and expertise of every stage from finding cases is sure to cure treatment. And so, kaya po yung support po ng natin, we need to support and empower the contribution po ng ating health workers, ng ating TB team sa baba, for our doctors, nurses, medtech, and all VHW or community volunteer in the fight of the end of TB in the province. Para po at the end of 2020, which is the global deadline to end TB. We have so much contributions. Thank you po. Maraming salamat po, Ms. Lana Cristina Salmo Fuertes, Nurse 4 of the Camarines Norte Provincial Health Office. The floor is now open po for your questions. So, paalala lang po, kindly state your name and radio station bago muna po tayo mag-ask. So, meron na po bang may gustong magtanong? Si Sir. Morning. Medyo late po. Pasensya na at tinapos ang yung programa hanggang 9 ng umaga. Kay Sir Marino, aking kaibigan, medyo hindi ko na rinig yung sa kagat ng ahas na yun yung problema natin dito sa probinsya. Ano ng situation natin? Yung pong sa snake bite ay hindi po kasama doon sa program ng sa ABTC. Hindi po siya. Wala pa akong data tungkol sa snake bite. Paano po? Sa DOH, paano natin ma-address ito sa pagtutulungan ng Provincial Health Office? Hello sir, Dr. Walia po from the DOH. So currently sir, binabago kasi namin yung definition ng animal bite treatment center. Kasi medyo misnomer nga siya na lahat ba ng animal bite center. So dapat
baguhin talaga yung name. So to answer din, sir, meron kami sir mga which is, ang kasi sir, ang snake bite is medyo sa level namin, hindi namin siya alam kung saan ilalagay talaga kung anong program. Kasi nga, hindi naman talaga siya madalas nangyayari. So very, lang siya, sporadic. Pero currently sir, meron tayong mga toxicology center like BMC. Meron sila dyan mga prepositions na mga anti-venom. So, limited din kasi sir yung supply. So, usually nilalagay lang natin sila sa mga areas na meron talaga mga cases. Siguro sir, magko-coordinate kami with PHO if ever meron. So, at least kung meron talagang supply, pwede naman yun direct towards the provincial health. Siguro, yun nga po. At sa parte ng PHO, dahil yun yung problema natin, Anthony, kahit sabihin natin sporadic or wala sa programa, paano ma-i-address? PHO. Sa level ko bilang coordinator, ang coordinator kasi is guided by the regional health office. So whatever the guidelines ang ibaba ng DOH and region, so doon po tayo i-start. No? So we need technical assistance from the CHD. May I add po? Dr. Villas is Provincial DH Officer dito po sa Cam Norte. Right now po yung mga anti-venom po natin nasa Bicol Medical Center. So, kung meron tayong mga snake bites, dinadala po doon kaagad. Pero po, months before po, nag-meeting na rin po kami, nandun po ako sa Labo, yung sa District 2. Naglaan na po ng pera para po makabili ng anti-venom. And nakausap ko din po si Dr. Ana, nasa process na din po yung sa provincial government po na magkaroon ng sariling anti-venom po na limited po kasi ang supply niya, nabibili lang po yan sa RITN. So, strategically po, nilalagay po yan na yung mga supply po sa mga facilities. Yan po. Did I answer your question, sir? Yes, Thank you. Madam. Ako, last na lang sa TV. Dahil alam natin, monitored natin, ang dami ang may TB. Dahil alam niya sa Pinoy, lalo na yung mga parainom, Dondi. Yun yung, si Sir Marino, kompleto ng details as to the data ng number of TB patients at sa dami nito, ilan na yung na-cure at so far sa ngayon ay meron pa tayong ongoing na hopefully katulad ng pinapag-video na by 2030 ay totally wala na yon. At ano yung mga massive information dissemination para at least maka-educate tayo sa tao na mag-iwasan ang katulad itong sakit. Thank you po. Regarding po dun sa data, kanina po na-flash ko po kasi po ang 2024 data, nandun na po yung target ng lahat ng nagtapos ng gamutan ng treatment success rate, lahat ng na-cured, lahat po ng namatay sa TB. With regards po dun sa advocacy, patuloy naman po kami na meron po kami kinakandak na active case finding sa baba, which is semi-annual po yun. 2 times po. Sa jails, nakakarating po kami ng active case finding. Twice a year po, meron din na, kaya ngayon lang po may nakaschedule kami ng 13 and 14 sa DAE jails for the NCF. And then sa Puro Kalusugan po, naka-incorporate na po siya, lagi po siya kasali sa mga active case findings ng TB program. Sa monitoring naman po, usually po, katulad kanina nabanggit ko, we have a quarterly meeting for the
consultative meeting for the issues and concern. At meron din po kaming annual or semi-annual program implementation in the province and semi-annual program implementation, which is kinakanda po namin yung mga DQC or data quality checks. Kasi po lahat po ng record ng enrolled patient, naka-online po lahat siya. So, ma-view po natin o nagkakaroon po kami ng check-in doon kung ano po yung mga natapos. At nagkakaroon po, for example, nagkaroon ng kasi po, di ba, mahirap ang gamutan ng TB. To make sure na marami po sa amin na hindi nagtatapos or nag-stop, nag-lost to follow up at hindi umaayaw po sa gamot because of some adverse reactions. Nagkakandak po kami ng mga follow-up kasi pwede naman po silang bumalik ng gamutan ng as long na less 2 months nang hindi pa siya nag-lost to follow-up, pwede pa po siya ulit bumalik at mag-continue ng medications. Mag-add din sa Dr. Vallejo from the region. So, ito kasi sir yung gusto namin iparating bilang kayo yung media. Gusto namin magpatulong sa inyo with regards sa TB. Kailangan kasi natin maintindihan yung TB para lang siyang very endemic sa Philippines. So, kahit dito, hindi natin sure. Yung mga bacteria ng TB, lumilipad-lipad lang yan somewhere else. So once na bumagsak yung immune system mo, doon ka na natatamaan ng TB. So as a media, gusto namin magpatulong na kailangan nating ma-educate yung tao na to live healthy. Madaling sabihin pero madaling sabihin pero mahirap i-ano sa sarili. Pero yun po talaga yung messaging natin is once kasi na bumagsak yung immune system mo, madali kang madapuan. So, pag hindi ka natutulog ng maayos, hindi ka kumakain ng tama, yung activities mo hindi din appropriate at hindi healthy lifestyle, most probably pwede kang madapuan ng TB. So yun po yung kailangan naming tulong sa inyo, no? Educate people na ang TB ay nandito lang. So, kung saan-saan lang sila makukuha. So once na bumagsak yung immune system mo, it's the point na magkakaroon ka ng TB. And of course, ang gusto namin pong hingin sa inyo na tulong is i-educate nyo yung tao na once na nagkaroon sila ng symptoms, 2 weeks na ubo, ipa-check up na po sa hospital. Libre ang gamot natin. Yung pagpapacheck up, yung pagpapacheck ng plema at lahat-lahat, libre po yun sa facilities. Kailangan lang nilang pumunta doon. So, as a media, yun po yung hinihingi namin na tulong sa inyo. I-educate yung tao at maging aware sila na libre yung gamot natin sa TB. So yun po. Thank you. If I may add again, Dr. Villas is Co-Provincial Direct Officer. Pagdating po sa TB, kailangan po tayo dito tulong-tulong tayo natin lalabanan yung TB. Para matupad natin yung end TB by, anong year? 2030. Kaya po ito, meron tayong media conference, tulad po ng sinabi ni Dr. X, to help us communicate po sa baba, iparating sa baba, na ang kailangan pag-check up kung may 2 weeks and above na may ubo, kailangan magpa-check up kasi tulad ng sinabi ni Dr. X, yung Paragonimus, di ba? Kasi pwede rin po yun po, pag nagpa-check up, nakita na may history na kumakain ng mga hilaw na crabs, i-check po yan dun sa center, baka po may Paragonimus din. So, yun po. So, kailangan po dito talaga, yun sinasabing whole of the government, whole of the society approach po pagdating sa laban sa yun po. Sir, did we answer your question po? Yes, Madam. Hello. Out and clear. Hello, good morning po. Don Di Consuelo po sa Brigada News sa Kanlay. Sir, Doc, yung kanina na ano natin yung siguro sir, yung na-explain natin na yung malaking porsyento no, sa animal bite cases natin
nasa 5,000, nasa halos naubos na po tayo, no? Ayan, Camarines Norte. And kontra doon sa more than malaki din last year, ano po ito, yung kagat lang ito, kasama din po yung mga kalmot ng mga hayop, kasama na po doon. Good morning, sir. So, yun, sir, ang kinoconsider kasi natin na animal bite cases is yung kagat at yung kalmot ng pusa at aso. So, ano na po siya, cumulative data na kalmot, kagat, at kung ano man yung, pati yung mga tinatawag natin, sir, na category 1. Yung nadilaan, at kung ano-ano pa. Okay, kasama na po yun doon sa bilang na yun. Okay. So, doon sa nabanggit niyo, may certified lang ng DOH na mga animal bite clinic. Parang may percent kanina parang nasa 6 lang kasama na yung LGUs doon, may private. Ano po yung ano natin? Anong malaking papel ng mga anong action po natin sa mga hindi certified? Kasi tulad ng nabanggit natin, may mga lumalabas. Then meron pong LGU na i-create na rin sila na magkaroon sila ng animal bite like Jose Pangaliwan, I think na hindi kasama pa doon, although hindi pa ata nagbubukas. Pero sabi ni Mayor noon, mag-open sila. So kailangan pa ba din maging certified din sila ng DOH? May gamot na din sila para may kulang lang, hindi mabuksan. Paano yung proseso para sila maging animal bite clinic na certified ng DOH? Okay, sir. To answer, sir, the first question is kung ano yung ginagawa natin for the proliferation ng mga uncertified animal bite center. Currently kasi, sir, gray area siya ng government. So walang regulatory function si DOH with regards sa animal bite center. So ang pinupush po talaga namin o ina-advocate namin is yung mga animal bite center kasi, sir, is under their respective LGUs. So ata ito yung ata ginagawa ni Camarines Norte na to make sure, sir, na maging quality yung service nila. Before kasi ang ina-advocate natin is before mag-issue ng business permit si LGU kay Animal Bite Center, humingi muna sila ng certification from DOH as their requirement for the business permit. So bago sila mabigyan, yun yung hihingin natin to make sure, sir, na quality yung service na ibibigay ng Animal Bite Center. So yun po, sir, yung current move ngayon ng Camarines Norte. And to answer, sir, the second question about sa certification ng San Jose? Jose Pangaliban. Tatlo kasi, sir, yung criteria para makapag-open. Yung main criteria for opening ng Animal Bite Center. First is, si doctor and nurse should be trained on rabies management training. Then, of course, meron silang cold chain management ng tawag dito, nung paano i-handle yung bakuna. Kasi yung bakuna, sir, is live, vaccine. So, once na nagkamali ka ng temperature ng pag-transfer ng bakuna, baka makompromise yung bakuna. And third is yung entire logistic kung paano i-manage yung ABTC. So si Jose Pangaliban, sir, pwede silang mag-letter sa DOH, letter of intent na ready na silang mag-open ng animal bite. Then i-endorse sila ni PHO or ni PDO for iti-check nila kung ready na talaga si Jose Pangaliban. Then sa kami bababa for checking na Animal Bite Center kung okay na talaga sila. Kung okay na, then pwede na silang mag-umpisa kung kompleto na talaga yung lahat-lahat. Okay, sir? Thank you. May I add to Dr. Xavier? The status of the Animal Bite Treatment Center in Cam Norte. So, we have the Kapalonga Medicare Community Hospital. So, as mentioned mo kanina, may train tayo doon. Kapalonga RHU, may train. Jose Pangaliban, may train na doctor and nurses. Paracali RHU, mayroong train. And Dalago RHU 3, nasa Bagong Silang, may train tayo doon. No? So, those RHUs, hospital with trained, are advised, no? May letter sila, nag-send kami ng letter. The first step is the self-assessment tool. We provide the self-assessment tool wherein they need to pass the passing score of 51. Pag pasado ni sila doon sa self-assessment tool, they will forward the data to us, then i-re-evaluate. And may comment din ng region, kung pasado na,
Saka bababa yung certifier from the regional office. Once the regional office certifies the facility, so the PhilHealth can also certify. So makaka-claim na sila. So the fund of the facility magiging revolving funds para hindi mawalan ng anti-rabies vaccine. So yun po ang proseso. So right now, the Kapalonga Medical Hospital, sa self-assessment, nakapasa na sila. Nandun na sila sa second step of inspection of the Regional Health Office. The Jose Panganiban and Paracali is doing the self-assessment, and of course si RHU Labo, RHU 3, ganun din po. So yun naman, yun ang target na kailangan makapag-open na sila. So thank you po. Good morning po, si Ronald Polito po, Brigada News sa Tandaan. Ang tanong ko po sana ay sa HEA, kaya lang wala naman pala po si RD, kaya pag pumunta po kasi ako kay Sir Marino at kay Dr. Lalin, yung mga empleyado kasi din sa CNP, sir, yung HEA namin, eh wala naman po pala si RD. Anyway, Sir Marino, makalang hindi ko na pakinggan kanina, pero doon po sa parameters ng pagdideklara ng rabies free sa isang particular na lugar, kasama po ba doon sa barometro ng tinitingnan yung walang nakikitang mga pag-aagalang aso? Yes. Hello. Meron dong 10 indicator na dapat ma-comply, no? So, we have a series of meeting with the municipal agriculturists and the provincial veterinary and the municipal health office. So, naka-spell out lahat yung gagawin nila per indicator. And kasama din doon yung talagang dapat walang nagagala na aso doon sa barangay na in-entry nila. Kasi sir, nakita ko kanina yung matnog baso. Kung kasama po sa barometro yung pagdideklara ng rabies free ay walang stray dogs, ay hindi po papasa ang matnog. Dahil halos araw-araw, pabalik-balik ako, marami po mga stray dogs dyan, highway pa naman. So, baka lang sir, paki-ano na lang po siguro sa parameters. Anyway, habang tayo po nag-uusap ngayon, tayo pa sa ating mga animal bite treatment center ng ating run by our provincial government, meron po tayong sapat na vaccine sa human rabies kasi yun po talaga ang problema natin ngayon. Okay, so unahin ko, sir, yung unang query. So, yung pag-declare ng rabies-free barangay, it is a partnership of the Provincial Health Office and the Provincial Veterinary and Municipal Agriculture. So, sa Provincial Health Office, ang role namin in management of the patient. Pagdating doon sa aso, ang may role niyan is Municipal Agriculture and Provincial Veterinary. So, para malinaw lang, kasi kung bibigyan mo sa akin yung aso, hindi ko role yun. So, ang role ko is yung nakagat, maturuan namin. So, in regards to availability of anti-rabies vaccine, so, sorry to say, hindi ako pwede magamit na sapat. Kasi po, we cannot predict the bites. Nakita nyo dyan sa data natin, second quarter alone is halos malapit na doon sa previous year bites natin. So, the best message is, if you have contact with the animals, magpa-evaluate para ikaw ay magkaroon ng protection. Kasi ang mga namamatay pa natin ay mawala protection laban sa rabies. So, but as of now, I know mayroong vaccine ang labo, CNPs. Ang labo is hindi ko alam ang status. Thank you. Thank you, Sir Mark. Nung nakarang araw yata, ngayong week, nagkukwentuhan kami ni Dr. Lalin, nabanggit ni Dr. Lalin, yung mataas talaga yung kaso ng tuberculosis. Doktora, saan po ba natin pwedeng i-associate yan, yung pagtaas na yan ng kaso ng TB? Bakit ba nagkaka-TB yung isang tao? Kasi pag na-expose siya sa taong may TB tapos mahina ang katawan, pwede siya magka-TB.
Pangalawa, yung mga tao ba na may ubo more than 2 weeks, nagpapacheck up po ba sa health center nila? Nagpapacheck po ba, nagpapa-x-ray o depende kung nasasabihin ng doktor? O kung na-diagnose po ba, umiinom ng gamot? Yung po bang kasamahan niya sa bahay, nagpapacheck din po ba? O meron din po ang RHU na sinasabing active case finding. Pag nalaman po kasi na may TB yung isang pasyente, tinatanong po kung sino mga na-expose. Chine-check din po yan. So marami pong dahilan kung bakit tumataas po yung TB. Una, kumusta naman po ang environment niya? Siksikan po ba sa bahay? Malinis po ba ang kapaligiran? So pagdating po sa TB, bakit tumataas? Hindi lang po yung sa health, kundi yung environment, tsaka yung anong pinagagawa po ng isang individual para makakontribute siya na tumaas po yung kaso ng TB. Siguro si Ma'am Lana can add kasi siya po ang TB program coordinator po dito sa probinsya po ng Cam Norte. Tumataas po ang TB na cases sa atin pag meron po tayong, since nakakahawa po talaga ang TB at pag meron po tayong kasama o nakahalubilo ng merong may TB, pwede po tayong mahawa no, ang isang taong may TB pwede makahawa ng hanggang 7 tao po. Kaya, pwede pong, kasi pag close contact, pag lagi natin kasama, kausap, pwede po tayong mahawa ng TB kasi malangha po natin yung TB germs. Pero ngayon po, sinabi ko po kanina, meron po tayong 2 klase ng TB. Yung isa pong TB active tsaka non-active. Pwede pong, yung isang active, nakakahawa siya, yung isa hindi siya nakakahawa. Pero pag humina po ang resistensya ng isang may TB infection, pwede po siyang ma-develop into TB disease. Kaya nga po, ini-introduce na namin yung TPT, which is preventive therapy. Kung meron pong close contact sa bahay na merong positive for TB, kailangan niya pong mag-conduct ng inuman, kahit po negative siya sa x-ray or negative siya sa gene expert. Kailangan din po niya uminom ng gamot sa loob ng 3 buwan, lalong-lalo na po yung mga bata. Last na lang po, follow-up lang. Doon po sa age bracket ng nagkaka-TB, ano po ba yung sino po ba ang madalas sa tamaan ng TB sa age bracket po? Wala po tayong age bracket. Lahat po tayo pwedeng tamaan ng TB. Wala pong bata, walang matanda. Wala rin pong payat, wala rin mataba. So wala rin mahirap, wala rin mayaman. So lahat po tayo ay pwedeng mahawaan ng TB. As long na humina ang resistensya natin at nakalanghap tayo ng TB germs, or naubuhan tayo, or kasi po dala-dala siya ng hangin. So, TB spread from person to person through the air. Sagot ko po. Okay na po. Sir, may addition ako kanina sa yung sa tanong mo kay Sir Marino about sa rabies. Kasi kanina nag-intro ako ng program, kundi pala yung media. So, gusto ko lang po sana i-reiterate, National Rabies Prevention Control Program kasi is under multiple agencies. Kasi baka ang iniisip ng mga tao, ang rabies ay sa DOH lang or sa health lang ang may hawak. Ang gusto ko pong iparating sa media is bigyan natin ng accountability din yung mga other agencies. So katulad po ng nabanggit ko kanina, ang lead agency po talaga ng rabies ay si Department of Agriculture, then followed by Department of Health. Then under those two, meron po tayong mga member organizations or member departments. Nandiyan si DILG, nandiyan si DepEd, at nandiyan si DNR and si LGU. So, gusto po namin na ano yung misconception about rabies. Hindi lang po to para sa, hindi lang to program ng health. Program to ng multiple agencies. So, kung sigisigil na si Sir Marino ng mga dogs, hindi na po talaga sa kanila yon. Ang kailangan na natin kalampagin ay ang Department of Agriculture, Provincial Vet, or Municipal Veterinary Office. So yun po, maraming salamat. Sagot po ba ni Doc yung katanungan? Assistant Professor? Ay, part-time. Magandang umaga po sa mga guests po natin. Ma'am, napansin ko lang po dito sa printout natin.
wala po yung datos ng sa tuberculosis. May we be provided a printout po para for reference kung gagawa kami ng material or sa gagamitin sa programa. And since may goal po tayo na to eradicate yung TB sa 2030, para may point of reference lang din po kami sana. Like yung sa rabies na nandito po. Meron po kanina akong reference for ano. Or kahit through email siguro ma'am. Okay. Kung sakali. Pero may na-flash, pwede po pa-flash no? Ang TV po kasi yung data, cohort po, after a year bago nire-release po yung kasi may 6 na buwan nagkamutan po siya, matagal siya. So, ang data po niya is, ang tawag po namin cohort. So, enroll po siya po. Ito po. 2024 data po siya. Ito po yung enroll ng data. So, basod na-attain niya na 98%. Kapalongga, 88%. Daet 191%. And Daet 2, 92%. Daet 3, 92%. And Camarines Norte Provincial Hospital. Tapos, Pasar Panganiban, 92%. 1 and 2, 99% po ang JPAM 2, ang Labo 1 is 98. Labo 2, 98. And then Labo 3 is 93. Mercedes, 87. Paracale, Mercedes is 93. So, Paracale is 93. San Lorenzo, 100%. San Vicente, 90%. Santa Elena, 93%. Talisay, 92%. And Binsons, 92%. And ang overall po ng province, 93%. So, ang national target lang po natin is 90%. Pero na-attain po ng lahat ng facilities po natin. Meron nga po nakaka-attain ng 100%. Nakaka 99%. 98%. If I may add po, though we do not have the exact number right now for 2025, what I can say is that it is increasing. Pero anong pwede natin gawin ngayong nag-i-increase na ito? Tulad po nung sinasabi namin na prevention pa din po talaga. At early consultation. Kung sa tingin po natin na, as I said, yung sa ubo o may exposure. So yun na lang po muna ang pwede natin gawin. Kasi ang TB po, nagagamot at gumagaling pag tuloy-tuloy po ang gamutan at hindi hihinto. So yun po. Thank you, sir. Did I answer it? Opo, yes ma'am. Yes, Doc. And another question po is, thank you pala po for the data, the tables po. Sa rabies, Doc, at saka kay Sir Marino. And based din po sa provided na data po, comparatively, yung 2023 at 2024, ang cases ng animal bites sa Cam Norte, more than doubled from 8,610 to 20,059. Ano po yung pinaka-conflict dito kung bakit tumaas ng ganun from, parang nag-skyrocket siya from 8,000 to, and dito rin po sa present natin 2025, first quarter alone we have the 5,000, so ang trend is po pwedeng maabot din yung 20 or a little more than that pwedeng mangyari po ulit. Hi sir, good morning. Actually, nasagot ko na yan prior kanina before ko siya present. So, to reiterate na lang, ang nagiging ganyan yung data natin kasi ibig sabihin, nagdadagdag sir yung mga reporting facilities natin. Ibig sabihin, nagdadagdag yung mga reporting facilities, yung population, yung general population natin is nagiging aware na kailangan na nilang magpabakuna. Kasi di ba po, noong mga panahon, early days, yung mga nakakagat, nagpapatandok, nagpapakung ano. So ngayon, ang trend naman na
nag-i-increase na yung mga facilities natin ng Animal Bite Treatment Center. So mas madami na yung nagpapagamot for rabies. So as you can see, kung madaming ma-certified ngayon na Animal Bite Center sa Cam Norte, most probably ang projected natin is mag-i-increase pa din yung animal bite cases natin na reported kasi mas nagiging aware na yung tao at mas nagiging accessible na yung mga centers natin for general population. Did I answer, sir? Yes. Thank you. Thank you po, Doc. Meron po tayo from ABS. Hello po, magandang umaga po. I'm Jason San Fernando ng ABS-CBN po and One Radio Diet. Sa matagal pong panahon, though, ang Cam Norte po kasi ay isang mining province. At sa tagal ng panahon po namin na nagko-cover ng balita, may mga pagkakataon na kami mga media practitioner, kino-question yung mga datos na meron kami na nakukuha namin sa mga other sources. And pagdating po sa TV, alam naman po natin, associated po ito sa Mercury. May mga ilang mga studies po na may mga inalabas din po yung ibang mga health natin sector. Sa Paracale po ay may pangyayari po dyan na though hindi po sa atin dito sa province, kinuha yung datos nila. Parang nag-partner po sila sa isang private hospital sa somewhere in Manila, nalimutan ko lang po, na sinasabi po nila ay itinuturo po dahilan ng paglobo ng kaso ng TB is yung mercury exposure ng ating mining community. So, sa part po natin dito sa DOH, kamusta po ba? At meron din po ba tayong mga hiwalay na studies na pwede man lamang din namin magamit as media para makatulong po sa inyo na mag-spread ng awareness? Though nag-uumpisa na po kasi ang provincial government natin dito na talagang tuluyan maalis ang mercury sa mining community po natin. But so far sa part po ng ating health sector dito po sa Bicol, kamusta po? Paano po natin ito tinututukan, itong mga ganitong klase ng issue? Yes po. Sa TV po. Ako muna sasagot din si Morlana. Hindi po ako aware na merong study na specifically regarding po sa mining po sa Paracale. Okay. Pero yun, so yun lang si Morlana. For doon sa mining, meron po kasing mga mining na hindi naman naka-registered. Pero po doon sa mga naka-registered na mining, nagka-case finding naman po ang Paracale. Ang charge po doon ang RHU ng Paracale. So, totoo po yun na marami tayong cases na nag-under treatment ng TB programs or ng medications sa mga from the mining. May dagdag ko lang po. Paano po natin haharapin yung ganun? Kasi yung datos kasi is from a private hospital. Parang nakipag-partner sila doon. And kaya nga nagtaka po ako kasi gusto kong i-follow up siya sa DOH pero yung data kasi is from a private hospital somewhere in Makati. So, paano po natin itatrato yung mga ganitong klase ng datos para mapagtugma po natin doon sa government naman po? Hindi po, kasi sa TV program po, lahat naman na po ng private at lahat po na po dito ng even private, naka-engage na po siya sa TV program. So lahat, na po siya, nationwide po ang ating sama-sama tayong tuntun sa pagpusak ng TV. Kaya po naka-engage na rin po silang private. Yung pong datos, hindi ko po alam kung saan galing yung datos, pero po ang datos po lang na binabasihan namin ay coming from the ITs. Meron po kaming standard reporting po sa TV program. So, doon lang po kami magbabase. Regarding naman po dun sa mga private, talaga po nagre-refer si private sa lahat po ng RHU para po sa gamutan. Kasi po, preferably, patient-centered po tayo. Kung sakaling ayaw ng patient maggamutan, kasi po,
bibili sila ng gamot sa private, ay libre naman po sa health center. Pwede din po sila pumunta sa health center kahit po galing sila sa private. Okay, paano po makakatulong si provincial government dun sa sa kampanya po natin na kumbaga mailayo na talaga si community Linda sa paggamit ng mercury? Siguro po advocacy pa rin na hindi healthy yung paggamit ng mercury at hindi po siya nakakatulong or dangerous po siya sa ating nakaka-add po siya ng nakaka-hazard po siya sa health ng mga nagmamayin po. Kasi mercury na yun, sir. Yes, ma'am. Kasi kami po kasi yung palagi nakakapag-cover ng mga events po doon sa Paracali pagdating sa dalawang beses po namin kasi ito nga ipalabas dati nung nasa GMA pa po ako. So yung datos po is directly na i-relate po sa amin. Mas maganda po kasi lahat ng nasa mining ay mag-record din po na mag-active case funding po doon. Mag-record po ng X-ray sa lahat na mag-start para po kasi po very close po ba gayon. Mas madali silang makontaminate o mahawa ng TB germs. Thank you po, ma'am. Si Sir yata may To add din, sir, ang DOH ngayon is meron kami ngayon talagang active case finding. So yung mga private facility, yung mga organizations, pwede silang mag-request sa DOH, mag-letter of intent lang sila. Then pwede silang mag-request na yung mobile x-ray. So pwede namin ipadala yung mobile x-ray sa mga facility or mga organizations na gustong magpa-active case finding. To that kasi, pwede silang ma-x-ray sa mismong lugar kung nasaan sila. So yun yung tinatawag natin na active case finding. Thank you po. And other topic naman po, pasensya na. Tungkol naman po sa rabies. Kasi kung titignan po kasi natin, minsan, dun sa composite nung ang dami-daming mga government agencies, LGUs, parang nasa huli na palagi si DOH kasi pag nakagat na, ang takbo na sa sa hospital. Pero ano po sa palagay po ninyo yung pwede natin pang gawin para mas maging para mas maging buo yung structure natin? Kasi minsan may mga municipalities po na very active sa dog catching pa lang, sa rabies awareness pa lang. Pero palagay po ninyo po sa part ng DOH para wag na tayong humantong doon sa may mga reports po kasi na minsan naturo ka lang muna then pagbalik parang hindi na available si vaccine. So paano po natin parang mas lalong mabubuo pa yung cooperation po ng bawat agency pagdating sa rabies po? On a regional level, sir, we conduct biannual regional committee meeting ng rabies. So kinakandak namin siya ng March and then ng September. So dun, sir, nakikipag-meet kami with all stakeholders, si DILG, si DA, si DepEd, lahat ng Provincial Health Office, lahat, basta minimit namin. And doon namin tinitingnan kung ano na ba yung nangyayari sa program half ng year, kung yung implementation ba natin ng mga, doon namin pinaplan kung ano yung mga pwede pa namin gawin at yung kung ano yung mga hindi namin nagawa at yung mga pwede pang gawin. So, next meeting namin is sa September, so invited na naman lahat ng mga stakeholders. Pero usually kasi, minsan hindi talaga siya na-attendan ng mga other stakeholders natin. Hindi ko nababanggitin yung pangalan. Minsan hindi talaga sila nakaka-attend. So usually, parang ang nandun lang talaga palagi si DOH, si DA, si DILG. Usually wala si ganito, si ganyan. So, hindi talaga namin nabubuo yung One Health approach na tinatawag. Pero on our end sa DOH, we make sure na well-coordinated kami sa lahat ng Animal Bite Center. And we make sure namin na ma-certify at least majority ng mga treatment center natin dito. In relation po dyan, mayroon po kasi tayo mga bagong sulpot na mga super health center na po. Paano po natin may papasok doon yung tungkol sa animal bite? Kasi so far, may mga super health center po tayo na namomonitor na hindi available po yung ganitong klaseng
serbisyo. To answer that, sir, prior kasi sa, hindi kasi kami pwedeng mag-decide sa DOH na, uy, Super Health Center, you have to put this, put that. Initiative kasi talaga siya ni LGU. So it's up to them kung gusto nilang mag-add ng ganong service. So if gusto nilang mag-add ng ganong na service, they have to train their physician, they have to train their nurses, and dapat meron silang tinatawag na plan for that. Dapat meron naka-launch na money, na budget for that allocation. Dapat ready sila ng bakuna, then ready sila sa tao. So sila, actually, LGU talaga, sir, ang mag-decide if gusto nilang i-add yung service sa kanilang Super Health Center. Thank you, sir. Kasi yan yung hinihintay naming sagot. Kasi useless po kasi kung magkakaroon tayo ng napakaraming Super Health Center, pero yung local government unit itself, hindi nila pinaprioritize ito. Na hindi na dapat natin kinakailangan na pabalik-balik tayo sa provincial hospital na dumadating sa punto na nauubusan po tayo ng supply ng pambakuna. So maraming salamat yan, sir. And to add na lang din po, at igagrab ko na itong opportunity na to, ang ganda po na explanation po ninyo dun sa lung flux ba yun? Kaso ako po, aminado po ako, mahihirapan pa ako na talakayin siya sa programa ko sa radyo kasi ngayon ko lang din siya narinig. So paano po kami, or baka may mga additional pa po kayo may bibigay tungkol sa amin, kailan ba ito nag-umpisang mag-occur at bakit nakapagtataka na, on my part lang po, hindi ko naman nila lahat, na bakit ngayon ko lang narinig, meron palang ganitong klaseng infection na napagkakamalan na TB. Actually, sir, hindi ko alam kung kailan siya nag-umpisa. Siguro time immemorial. Pero kasi, yung mga disease kasi na ganyan, sir, is under tinatawag natin sa medicine side. Isinatawag na natin na neglected tropical diseases. So, ibig sabihin, sila yung mga diseases na hindi na titingnan, napapabayaan. Usually, hindi napapansin. So, siguro ang messaging natin for that is, yung prevention is better than cure. Huwag kumain ng mga fresh or kinilaw na crabs. And of course, pag may naramdaman din silang symptoms, agad-agad magpa-check up. Kasi madami naman na tayo mga health center ngayon na accessible na sa mga general public. So, they can be checked na kung may TB ba talaga or may paragonimiasis. Thank you, Thanks, sir. Ay, good morning po. From Bicol News Online, ako po si Angel. So, may concern lang din po ako kasi yung father is medyo nakakawa ng TB recently. And ang tanong ko lang po, saan po kasi yung iba, di ba, minimum wager lang po or below earner po sila. May mga tao nahihiya po magpa-check up kasi kagaya ng papa ko, ayaw niya magpa-check up before, kaya lang nung nakita niya sumusuka na siya ng dugo, doon ko lang siya napilit. Tapos, ang isa sa dahilan niya, nakakahiya daw, na may ano po. So, paano po yun? Kasi nawawalan po ng work pag nalaman po baga. So, may program po ba tayo sa DOH? Yung mga possible na mawalan po ng work? Saan sila makakuha ng pang-earn ano nila daily once po sila ay nag-positive sa sakit po na yun? Ako muna ang Lana. Sasagot ko muna ako bago sumagot si Ma'am Lana. So currently, ma'am, last month, nakipag-meeting kami with the DSWD. So, ang napag-usapan namin doon is lahat ng below minimum wage earner na may tuberculosis, halimbawa walang gamot, pwede silang ma-endorse ng RHU para mabigyan ng gamot. Ito yung tinatawag nila na ACAP program. So doon ilalodge kung ano yung kailangan na gamot or kailangan na services. Sa ACAP program siya papasok ng DSWD, hindi mismo sa DOH, pero with close coordination with them. Yung ang concern na kasi sa kasi yung nawawalan sila di ba ng work, medyo nagiging ano yun, nagiging cost din yun kasi pag wala silang work, ayaw na nilang magpa-check up kasi iniisip nila baka kaya ng gamot-gamot lang sa ano or hindi na sila napunta sa center. May ganun lang po ka. Actually talaga, ma'am, once kasi na tawag dito, na-detect siya, nagpapastop lang kayo mag-work kasi yun yung advice.
However, we should remember na after 2 weeks ng gamutan, pwede na silang pumasok. Hindi pwede yung amo or yung boss na hindi sila pwedeng pigilan na bumalik sa trabaho kasi pwede na talaga silang bumalik. So, upon resumption, after yung makainom siya ng gamot for 2 weeks, pwede na bumalik sa trabaho. Sorry if I may add, saan kukuha ng gamot? Okay. Pwedeng sa RHU, nagbibigay ang DOH ng gamot, subalit hindi kayang tugunan lahat. So may mga LGU po tayo, municipal local government, na bumibili po ng anti-TB drugs. May mga facilities po tayo na may IDOTS na sinasabi, may PhilHealth yun, may budget sila para pambili ng gamot. Pwede sa DSWD kumuha po. At tulad din po ng sabi ni Ma'am Lana na merong 1.2 na budget ng provincial government. So marami pong paraan kung saan pwede kumuha ng gamot. Yan. May mga RHU, may mga LGU po na IDOS din na nag-augment po ng gamot para ma-support po yung mga hindi nakakabili ng gamot. So, ang gamutan po talaga sa TB ay libre naman po siya. So, pero po, nag-augment po kung just in case nawawalan po tayo or nagdi-delay ang supply, may mga LGU po na nag-augment ng medications. Even po ang provincial, nagpo-purchase din po ng medication to augment ng gamot. So, pero sabi ni Doc, marami din po tayong cases ng TB clients na pumapasok po sa trabaho kasi nabibigyan na issuehan naman po sila ng medical certificate na pwede na silang mag-work, pero depende din po dun sa attending physician niya. Nasagot po namin yun. Hello, good morning pala. I'm Roseman lang, ito Philippine Information Agency. Siguro tungkol to sa rabies. Comparatively, Sir Abogado, first semester, as compared to first semester last year as compared to this semester, ilan po yung datos natin na nakagat ng rabies? And kung may casualty, ilan din po yun? Tumaas na po ba dito sa first semester nitong taon? Bali yun yung first question, kung tumaas siya. Siguro in terms naman sa mga nabakunahan or nagpabakuna, kasi ako isa rin sa nagpapabakuna tungkol dyan. Kasi marami akong alagang cats. So, yung unang vaccine, good for 10 years yun po. In terms of health, na po itong yung 10 years ang validity ng anti-rabies vaccine po. Once na naturukan ka, 10 years yun. Pero once na nakagat ka uli, another booster. So yung halimbawa po, lagi ka pong nagpapa-booster, hindi po ba ito makakasama din? Just in case, hindi naman nakapatay yung nakakalmot. Minsan kasi kailangan daw, maski nakalmot, maski daw tusok lang, kailangan talagang magpa-vaccine. Maski naman yung alaga mo, nasa loob lang ng bahay, hindi naman siya nakikipag-mingle-mingle. Kasi sabi nila yung rabies daw, eto naman yung mga sa piloso kung na. Hindi naman sa piloso po siguro, bale, natatransfer lang yon kung may rabies na may rabies yung aso o pusa na gumagala-gala. Kung yung hindi naman na-expose yung alaga mo, okay lang ba na lagi kang nagpapaturok dahil na kalmot ka lang? Hindi ba to in the long run mag-i-effect sa health ng isang tao? Bali yan po. Okay, thank you ma'am. Kaya ko hindi na matatapos ang tanong. As presented ko kanina, the first semester January to June. So,
mas mataas na ang bites natin compared to first semester of last year. And for the first semester last year, may mortality na tayo o may namatay na sa human rabies. And for 1 year, 2024, 7 ang namatay. So, with regards to current year, 2025, sa second semester, may isa tayong namatay. So, mataas ang bites, mataas ang nare-record nating bites because yun yung active surveillance ng ating mga municipality. Yun yung nagpapaturok, Yes. nagpapabooster, kagaya ko, halimbawa. Kasama yan. Kasama yun, di ba? Oo. So Basta yung, may exposure ka sa animal, you need to proceed to the animal bite for evaluation. So, ang mga namamatay po natin na sariling desisyon, no? Halimbawa, ay wala man yun, wala man. So, tapos nakaramdam na ng sintomas, takot na sa hangin, takot na sa tubig. So, yun, malapit na yun, no? Talagang goodbye Philippines na ang sunod doon. So, kaya dapat ang maging ano natin, may exposure ka, magpa-evaluate ka, huwag kang magsariling desisyon. No? So, yun pa ang mahalaga. Thank you. So, to answer din ma'am, the second question. So far naman, ang tanong is kung okay lang ba? okay lang, kasi hindi naman namatay yung yung in-inject ba sa'yo, yung dalawang ba nakapag-e-effect sa'yo? So, first ma'am, yung pagbo-booster kasi natin is depende kasi yun sa assessment ng physician if kailangan mo talaga ng additional booster. Pero usually kasi, pag in-observe mo yung biting animal, which is the dogs and the cats, kung ma-observe mo naman siya ng within 14 days, and si doctor nagsabi na hindi mo naman kailangan ng booster at buhay naman, total fully vaccinated ka naman, okay lang din naman yun. Depende din talaga sa magka-catch or mag-check sa'yo na doctor. And to answer the second question, ma'am, for the history of the world naman, so far, yung mga nagpapa-anti-rabies, wala pa naman tayong kaso na naging zombie sila, kakapa-anti-rabies. So, yes, it's generally safe. Wala pa naman atang naging documented case na medyo na naging zombie-zombie yung naturukan. So, yes, it's generally safe, ma'am. Thank you po. Thank you, Ma'am Rose. Si Sir, ano na? Good morning po. Criven Montenegro from CMTV. May tanong lang po regarding sa cases ng human rabies. So compared po dun sa previous years yung recent cases ng human rabies, how is it compared po dun sa previous years and dun sa regional target of Bicol po? So sir, good morning. Di ba sir yung 2024, yung 2020 to 2024 kasi very hindi siya consistent ng may fluctuation ng data. So pwede lang natin siyang i-compare versus 2024 versus 35 sa data ng Regional Epidemiologic Surveillance Unit. So in comparison sa data natin ngayon, we have 5 as of July 19. So sabi ko nga, knock on the wood, kasi papasok na tayo ng third quarter. Mukhang hindi natin at sana hindi natin malambasan yung 35 last year. Pero projected mukhang mas mababa tayo this year versus 2024. Hopefully. In terms naman po of vaccination, meron po ba tayong enough na vaccination throughout the province po? Since dumadami po ang cases natin of animal bites and or Hihiramin ko yung sagot ni Sir Marino na hindi kasi natin masasagot, sir, kung adequate yung bakuna natin. Kasi hindi natin kasi mapipredict kung ilan yung makakalmot or yung makahagat. Pero meron kasi tayong mga bakuna na ina-allocate. To answer kasi, sir, bigyan din kita ng konting background. Ang regional office kasi may identified 28 facility na sinusuplayan ng bakuna ng regional office. These 28 facilities are strategically located sa entire
region kasi ang computation based sa aking alam is per 100,000 population. So sa digital located sila. Eh di ba meron tayong Santa Elena, meron tayong Labo District, meron tayong Camarines Norte Provincial. So strategically located sila sa mga population na matataas yung ano. So yun sir, merong supply ng bakuna pero hindi kasi natin masasagot kung adequate siya or hindi kasi hindi natin fully malalaman kung gaano ba kadami yung tuturukan natin. Last question po, regarding TB. So ano po yung, for you, what is the ongoing challenges hindering TB elimination po here in Daet and or Camarines Norte? Since ang plano po natin is end TB in 2030 po, di ba? Increase ngayon po kasi increasing ng ating siguro po nga yung iba kasi po still stigma pa rin po yung may discrimination pa rin when it comes to TB kasi nakakahindrance po yun ng gamutan. So maraming hindi pumupunta katulad sabi ni ma'am, ayaw nilang pumunta kasi ayaw nilang malaman na may TB siya. Although ano na po naman, notifiable diseases na si TB, kailangan na din po talagang lahat ng mga presumptive or suspect natin for TB ay ma-report sa DOH na para po kasi po early diagnosis dapat and early treatment po is possible po dapat for TB program para po makontrol natin si TB. Kasi kung hindi po natin magagamot agad, hindi bibigyan ng gamot, maaari po siya makahawa ng maraming tao. Lahat ng mga kasalamuhan niya pwede niyang mahawa. So, pero kung nagagamutan na siya or nabigyan na natin siya ng initial medication, at least controlled na po yung pag-spread na germs. Thank you po, Ma'am Lana. Siguro last question na po tayo. Ano kung wala na? Okay. Good morning po, I'm Agnes. Although aware ako na meron tayong rabies awareness, nabanggit ni Sir Marino na yung problema natin sa pagbabakuna, hindi nyo, kasi ang problema po kasi sir, laging kulang yung anti-rabies sa CNPA. So, mostly ng mga nakakagat is mga mahihirap. So, kaya yung iba, hindi na nagpapabakuna, nagpapa-anti-rabies, maswerte naman kasi hindi sila natutuluyan. So, hindi ba kaya ni DOH o kaya taasan natin yung iaalab sa amin dito para naman yung mahihirap, hindi na talaga maging kahirap-hirap kasi kung saan-saan sila lumalapit, wala naman nakukuha tulong. Yung nakakagat ng aso, yung may-ari, nagbibigay din. So, how can we solve this? Help those people na nahihirapan pag may mga ganitong incidents. Hello ma'am, to answer that. On the DOH perspective po kasi, babalikan natin ma'am yung tinatawag nating ang DOH kasi ay may mga tinatawag tayong devolved programs. Yung mga devolved programs na yon ay yung mga programs ng health na binigay na lahat yung responsibilities sa local government unit. Kasama doon ma'am ang rabies. So ang DOH talaga, ang role niya na lang sa rabies prevention ay coordination and supplementary ng allocation ng anti-rabies. Lahat talaga ng responsibility pagdating sa rabies ay nakalodge na sa local government unit. So it's up to them kung bibili ba talaga sila ng bakuna para sa population nila for the province. So to answer ma'am, nagsusupplement lang kami kung ano lang yung kayang ibigay ng DOH. Kasi yung pera niyan galing sa national, binaba na talaga sa local government unit. Sila na talaga ang totally responsible sa pagbili ng mga bakuna. So it's LGU? LGUs po talaga. So singilin po natin ang mga kanya-kanya nating LGUs na i-implement ng maayos ang National Rabies Prevention and Control Program. Thank you, sir. Thank you. Okay, sir, habol ko po. Tanong ko po doon sa paragonimiasis. Yung lang lung flu. Kasi, based po doon sa record natin, parang may cases na tayo in Kasiguran, Sorsogon. Doon yung marami. Dito po sa Camarines Norte kasi totoo, marami din talaga kumakain na gano'n.
may mga, sabi natin may mga nandiyan sa mga, ano tawag yung coastal area, nasanay sila kumain ng mga hindi ganun luto. Bukod dun sa crabs, may ano bang mga pwede pa pagkunan nito? Kasi sabi niyo sa dumi, pwede mangyari yun. Kasi, ang ano ba pinapoint ko dyan? Yung, may mga nagbablocks din. Di ba? Paano natin magagawa ng, o paano ma-encourage o ma-discourage ng DOH, yung mga nagbablog din, kumakain sila ng mga fresh na seafoods, na pwede ba kayo mangyari? Kasi sa Camarines Norte, although wala pa tayo nakikita ng case, ano yung pwede natin gawin? And in behalf na ng mga media, paano natin sila matutulungan? So, to answer, sir, so far, based sa data namin, wala naman cases for Camarines Norte na tawag dito, paragonimiasis. Usually kasi nakikita natin sila sa freshwater, so hindi talaga sa dagat. So yung freshwater crabs, freshwater snails. So siguro, hindi kasi na namin ma-oblige yung mga vlogger na huwag ganun gawin nila. Siguro it's their responsibility bilang pinapanood sila ng general public na maging aware din na may mga ganitong sakit. At para din hindi naman sila gayahin ng mga tawag dito, ng general public. Kasi wala man tayong pwedeng ibigay sa kanila na penalty or what. Kasi ano naman sila, private entity. So it's for their awareness and responsibility na huwag silang gayahin kasi bilang vlogger sila, pinapanood sila ng tao na sana hindi sila gayahin. So yun, sir. Good morning po. Napansin ko lang po, no, Doc, meron po tayong Animal Bite Treatment Center sa Labo, Santa Elena. Ngayon, ang tanong ko po, may mga stock din po ba sila ng mga bakuna para po dito sa rabies? Kasi napapansin po natin parang naiipon sa CNPH yung mga nagpapabakuna. Thank you, sir, sa question. No? Katulad po nung sinabi ko kanina, hindi po ako magsasagot ng sapat kasi yan po ang hindi bagay na salita para dito sa sakit nito na na rabies. Na po? Kasi hindi natin napipredict kung ilan ang nakakagat, ilan ang nakakalmot ng punsata. So, ang status po ng ating mga animal bite ay pag dumating na ang purchase na vaccine. So, tapos volume ang pasyente. So, minsan po 3 araw ubos ang vaccine. So, talaga po ang pinakasolusyon dyan is maging responsible pet owner ang bawat isa. So, saan po yung magsisimula? Siguro po, simulan natin sa atin. Ako po, 2 aso po bakunado, nakatali, no? At ako rin ay na-expose sa isang rabid animal, no? Kaya nagpabakuna rin ako. So, kaya hindi ako namatay dahil ako'y nagpabakuna. Hindi nakaka-perwation yung aso ko kasi nakatali, nasa loob ng bakuran. So, yun po talaga ang solusyon dito sa rabies. Kasi kung magiging responsable lahat, hindi gagastos ang gobyerno dito sa rabies na ito. So, milyon-milyon po nauubos. Kaya sa lahat po, sa inyo po, sa media, sa community, kung talagang gusto po natin mawala ang rabies, maging responsable po tayo sa pag-aalaga ng aso. Maraming salamat po. Okay, salamat, Doc. Napansin ko lang din po kasi hindi nawawala ng stock yung mga private animal bite center natin. Kasi kapag nawala sa CNPH, wala nang sa iba, sa kanila tumatakbo. Hindi ko po masasagot yun sa private kasi business po nila yan. Ano po? Pero malaki rin po ang itutulong ng private kasi kailangan mabakunahan na kaagad. So may napupuntahan ng ating mga pasyente. Opo, kanina po nabanggit ni Doc na galing pa sa national yung ating mga stock ng vaccine at parang limitado lang yung pwede nilang maibigay sa bawat mga probinsya. Pwede rin po ba kayong mag-request sa kanila na madagdagan? Actually, sir, kakagaling namin sa Ilocos Sur last week at isa yan sa mga pinag-usapan namin. And gusto ko lang, sir, ma-reiterate din yung sagot ko kay ma'am na
kami sa DOH, hanggang ano lang kami, tawag dito, augmentation ng supply ng anti-rabies vaccine sa mga facilities na identified namin sa entire Bicol region. However, the responsibility of purchasing the vaccine is nakalodge na sa local government units ng kanya-kanyang mga RHU. So kung kulang talaga yung bakuna, it's their responsibility na bumili sa tamang bilihan ng bakuna. So kahit anong request namin, sir, kung limited lang talaga, kasi tinatawag nating devolved program, kung limited lang din talaga ang budget ng national kasi nasa LGUs ng yung pera for that, hindi din talaga namin masusupplement yung entire kung ano yung kailangan ng mga LGUs. Salamat po. Thank you so much po. And so, I guess yan na po yung ating open forum. Diyan na po nagtatapos. So, salamat po sa ating mga media partners, sa inyong mga katanungan, pati na rin po sa ating mga resource persons. Maraming salamat po. Dumako na po tayo sa ating pagbibigay ng mga certificate of appreciation. So, para po pasalamatan ng ating mga resource, may I read the citation po? And of course, ayan, may we call on din po Dr. Lalaine Villasis to hand out our certificates of appreciation. Ayan. Diyan. So this certificate of appreciation is proudly presented to the following for sharing their invaluable expertise as resource speaker and in grateful appreciation for the support during the DOH Bicol CHD press conference here at the Prime Suite Hotel Daet Camarines Norte. Thank you very much po to Miss Lana Cristina Salma Fuertes. Ayan, thank you po, ma'am. Next, Mr. Marino A. Abogado Sr. Maraming salamat po, sir. At of course, kay Dr. Xavier P. Vallejo. Thank you po. Special thanks din po sa ating Philippine Information Agency CamNorte para po sa pag-assist sa amin sa pag-invite ng ating mga media. Ma'am Rose, and si Sir po, si Sir Ray, saan po si Sir? Umalis na. Sir Ray June. Ayan. Thank you so much din po. Ayan. Thank you po sa lahat sa pag-attend ng ating press conference for today. So, yung ano... DOH-CHD Servisyo Saludo ko na ako kita gabos magkarabang magkaigwang maray na salud. DOH may dekalagad na servisyo, magaling dulog ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa servisyo, matawan, solusyon ang mga kahilangan. DOH-CHD DOH-CHD Servisyo Saludo ko
Magkagabos, magtarabang, magkaigwang maray na salud. Buon sa tinanan, ipangaki sa kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig tinaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Bicolor. Ako, itagabos, magkarabang, magkaibang maray na salud. Balanseng, magkaon, tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpagipi, magtimbang. Dapat kita magmangno